Hello guys, at uh, magandang hapon nga pala sa inyo. At uh, welcome back again sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. ayan at uh, magandang hapon. Makulimlim yung hapon natin natong uh, kumukulog bandaroon. So nandito yung ating Smash 150 yung pinalagyan namin ng side At uh, may share akong akong tips at ituturo sa inyo uh, pagdating sa ating uh, Smash. Lalong-lalo -lalo na dito sa ating uh, ito, sa may ating preno. So, kung nakikita nyo mga master, no? Sagad na yung ating pre, no? At anong uh, nakarani, inadjust natin yan. So, bali, yung ituturo ko sa inyo is patungkol sa uh, kung na-experience nyo to para um, bago nyo palang ma-experience, may idea na kayo. At kung habang na-experience nyo to, so, ganito yung gawin nyo. Uh, kasi, nung ako, habang nagda-drive, uh, na-experience ko siya umiipit yung kanyang Uh, preno sa likuran So habang nagda-drive ako yun, Itong Isishare uh, ko lang naman na to mga masters uh, Habang nasa kalagitnaan Kayo ng biyahe Papasok sa trabaho, long ride or San man kayo pupunta In case na ma-experience nyo or mangyari sa inyo So bali yung ginawa ko uh, Naghanap lang ako ng uh, Use oil Kasi that time uh, May pupuntahan ako Lugar no So wala akong dalan tools nagkataon. Ta uh, hindi ko rin ma uh, tignan ng maayos, hindi ko masilip ng maayos. So ang ginawa ko, naghanap ako ng used oil at uh, wala nga ako nakita. Then na uh, napilita ayan, uh, napilitan ako bumili nitong WD-40. So wala akong makitang used oil. Bali bumili na lang ako nito at ang ginawa ko, uh, in-spray ko siya dito sa may kanyang uh, brake arm. So, dito sa so may pagitan na to. Hanggang sa pumasok. Habang inisprayan ko siya, ah uh, kini, ah uh, tinatapakan ko yung preno. No? So, bali, nilalaro ko yung preno para pumasok at maglubricate yung kanyang arm or shaft sa loob. So, may shaft kasi yan mga master. No? Uh, yung shaft na yun, kapag ka uh, tinapakan natin, iikot 'yon. Kumbaga iikot na uh, aangat 'yung ating brake shoe 'yung dalawa. So bali ganun yung ginawa ko kasi na experience ko na rin last time sa ibang smash naman uh, nag stack up yung kanyang uh, mismong preno na ubusan ng uh, langis dito or uh, So hinugot ko, ginrasahan ko din na uh, okay na. So sa so, mga ganung bagay mga master napakadelikadong ano yun no, my experience no. Kasi uh, abang abang nagmamaneho lalo lalo na mabilis yung takbo nyo. na uh, biglang maglak na ganun. So dapat uh, meron din kayong maintenance sa inyong mga preno. To avoid the ayan lacking. Para para sa safety natin, para sa safety natin na rin natin no. Kasi hindi natin may iwasan na uh, yung ating motor dadaan tayo sa uh, uh, baha or uh, magbabiya tayo nang maulan. Then uh, syempre may uh, ano tayo diyan, may grasa tayo diyan. Yung grasa natin is na natatagtag no natutuyo na naalikabukan na So kumbaga, uh, nat nawawala yung kanyang uh, lubricate kaya ang uh, tendency uh, pwedeng mag-lock ito yung ating arm. Kahit na alin dyan, sa harap or sa likod. So uh, dapat ang suggest ko or uh, mas mainam may baon kayo nito. Uh, WD40. Or kahit anong uh, brand ng uh, langis na pwedeng use oil mas mas mainam yon mas tipid napakalaking tulong nanon and then a uh, ayan kahit anong brand ng WD40 nga and then may isa pa nga pala mga master no uh, hindi lang yung uh, paglalak ng ating uh brake arm or uh, o tama paglalak meron din na uh, isang experience na sigurado ako na ma na ma, may experience nyo or na experience nyo na or uh, bago pa man ma, bago nyo pa man ma experience eh, mas magandang may idea na kayo patungkol dito kasi uh, tungkol din ito sa may uh, preno so yung preno natin kapag uh, minsan na experience nyo diba ba uh, nakastock ng magdamag yung ating motor din na uh, pagka ginamit natin ng umaga minsan mapapansin mo lumalagitik yung ating Um, preno sa bandang likuran or kumbaga may uh, pumuputok may lumalagotok na malakas sa part na to so kapag ganoon yung na-experience nyo mga master uh, mas mainam na magpalit na kayo ng uh, brake shoe so yun wag nyo nang uh, patagalin yung uh, issue na yun no kasi ang uh, kalalabasan noon pwed, uh, pwedeng mag-stick or mag-lock yung ating mga preno lalong-lalo na dito sa may likuran kapag ka na experience nyo na yung ganon so ayun kapag ka tinapakan mo yung preno mag magugulat ka kasi may malakas na lagotokang kang maririnig at mararamdaman sa part ng preno dito sa may likuran so kapag ka ganon yung na experience yung mga master eh, mas, mas mainam na palitan nyo na yung inyong brake shoe kasi malamang sa malamang put na yan at uh, yung tumatama dyan is yung mismong bakal na no wala na yung lining so ayun lang naman yung mga uh, isishare natin or isiner uh, isinir ko no pagdating sa ating smash 115 at sa kanyang uh, preno then na uh, naipalagay na nga pala namin yung carrier na pinalaga uh, pinasadya namin no so i mean hindi pala siya sadya talaga siya ayan, pinagawa namin Then, uh, yung kanyang upuan is sinihintay pa namin so ano pa ba at ah, uh, nagpalagay nga rin pala kami ng ano no oh dito, yung kanyang uh, ano bang tawag dito para hindi ka mabasa sa uh, ayan, kapag ka dadaan ka sa baha, ano bang tawag dyan water guard, <laughs> basa yan ang ganda, ayos lang ang ganda lang, ayun oh, no know? kita nyo? may design pa siya so bali hindi pa namin binabakbak yung kanyang mga sticker para eh pagka nagsawa na sila na ganyan yung itsura no kapag tinanggal mo yung sticker magugulat sila stainless pala di ba mga ganoon then yung kanyang pintuan nga pala uh, inintay pa namin no hindi pa namin naibalik doon kasi busy pa ta yun na, yung nabanggit ko sa nakaraang vlog yung ating uh, pintuan half ano siya, half stainless. So, kumbaga, yung kalahati, pwede mong tanggalin yung kalahati, pwede mong iwan or pwede mong tanggalin ng buo kapag ayam mong uh, maglagay ng pintuan. So, uh, sa mga susunod na vlog mga master pa, ko nga pala sa ng uh, sprocket set, no? Kasama na kadena dyan. Mas maganda yung chrome. At uh, nagahanap ako ng ganitong brand ng sprocket. Yung, may, yung butas kasi hindi ito ordinary sprocket na nabili ko kasi yung ordinary is uh, tatlo yata yung butas pero ito bilog yung kanyang butas at napakarami sa mga susunod na vlog papalitan ko yan siyempre uh, i-update ko kayo and uh, lalagyan ko nga pala siya ng ilaw sa loob so yun maglalagay din tayo ng ilaw dyan para in case na bumiyahin tayo ng uh, gabi yon hindi madilim yung pasero natin So, ayan mga master at gandito na lang, no. So, sana may natutunan kayo at ako na gusto nyo ang uh, munting video natin. So, please, like, share, and subscribe. Ayan, at makulimlim na yung panahon. So, ayan, malapit ng umulan. Ang ganda na lugar. So, ayan, babush.